ganap nga 2 taon na kami kasal ng dada, kaya naman samahan nyo kami celebrate at dito nga kami punta sa may Butcher's Grill and Steakhouse. Sabay syempre kahit nga wala tayong pera, dapat i-celebrate lang din natin to kahit sa simpleng paraan lang. Matagal na nga rin talaga naming planong kumain dito ng dada, tikman yung kanilang mga steak at iba pang ino-offer dito, kaya naman at buti na nga lang talaga. At nagkaroon nga kami sa wakas ngayon ng budget, nakshuta. At ito na nga ang kanilang menu at ito ngayon napakarami nyo palang pagpipilian. Ang in-order nga ng dada dito ay ang classic at ako naman ay yung rib eye. At habang inaantay nga namin yung mga in-order namin, samahan nyo muna kaming ipasyal kayo dito para makita nyo at talaga namang maglaway kayo pag nanonood kayo niyan. Talaga naman poster pa nga lang din talaga nila, talagang magugutom ka na, nakshuta. Sa dami nyo nga talagang choices dyan sa menu nila, hindi nyo nakalam kung anong o-orderin nyo. Abay syempre kami, kung saan lang aabot yung 1,000, dapat yun lang, charis. Napakasimple nga rin pala ng loob nila dito sa may The Butchers at syempre napaka-aesthetic din nga. Talagang yung ambience nila para ka lang ding nasa bahay. Located nga lang The Butcher's Steakhouse dito sa may Dubinan West, sa may tabi lang ng Black Scoop at yung tapat lang mismo ng kanyang gasolinahan. O kaya naman pag nakita mo na yung Save More Dubinan, tapat lang yun na. Habang waiting nga kami sa mga in-order namin, may sinerve nga sila ditong free na fries. Ay roga, saktong-sakto, talagang gutom na kami niyan at buti na nga lang may pa-snack pa. Ala ka, di nyo kinaya yung talagang pika-pika nila, no? Napakasosyal. At ilang minuto na nga lang, dumating na rin yung classic na in-order ng dada. Tignan nyo naman, parang plain lang kung titignan nyo, pero pag natikman nyo, nakshuta, ibang-iba sa ordinaryong pasta lang kung titignan mo, no? Abay, syempre, sumunod na nga rin na dumating yung in-order kong rib eye, nakshuta. Wala ko, ng kasanting ng plating. Pero Diyos ko, nakakatakam naman talaga. Pag in-order mo nga yan, may kasama ng kanin yan. Mangantana! Pero Diyos ko, alang kanyaman na. Talaga naman naglalaway ka na habang pinapanood ako, no? Charis. Habang chacha ko naman talagang palaban din kung kumain, talagang hindi nagpapatalo sa mami. Abay, nung natikman ko nga naman talaga itong steak nila, napakasarap. Talaga namang medium rare. Parang ang dadalang medium rare, charis. Nag-enjoy nga naman talaga kaming kumain dito. Kaya naman tara, samahan nyo na kaming magpangan ng pangan dyan. Kahit ano pang ginagawa namin, basta kumain na tayo. Naksuta. Ito nga yung masasabi ko na kahit first time mo, hindi ka mag-aalangan na kumain dito dahil nga super the best at super sulit ang babayaran ninyo. Kung saan talaga yung first choice mong pupuntahan, puntahan mo na dahil worth it talaga mga kavava. Pero kung nagdadalawang isip ka, wag mo nang puntahan, masama yun. At hindi nga lang steak ang ino-offer nila dito at meron nga iba't ibang klase ng flavor ng ramen. Abay nakshuta, hindi rin kami nagpahuli sa kanilang ramen. Talaga naman masasabi mong napakasarap. Abay nandito na ata lahat ng mga paborito kong pagkain, nakshuta. Pero Diyos ko, panigurado kapag everyday talaga namin ang dada dito ko tatawagin kahit magrayuma pa siya, charis. Haro, Diyos ko, okay na sana yung ASMR ko, pero nang kaingay ng chacha ko. Ano ba naman kasi gusto niya siya lang kakain, charis. Abay, hindi ko nga talaga ma-explain yung busog naming tatlo dyan at talaga naman napakasarap at napaka-juicy ng kanilang steak dito. Kaya naman kung napanood mo tong vlog ko na to at talaga namang naglaway ka, Diyos ko, pumunta ka na dito sa may Butcher's Steakhouse. Pero bago yan, syempre share mo naman yung vlog ko at i-follow ang aking page. Kaya naman na yun lang mga kavava. Salamat sa panonood.